Mula sa Modified General Community Quarantine o MGCQ ay isa sa ilalim sa GCQ with heightened restrictions simula August 21 ang Zambales. Alinsunod ito sa Executive Order No. 24 Series of 2021 na ibinaba ng provincial government. Sa ilalim ng GCQ status, ipatutupad sa buong probinsya ang curfew hours mula alas 8 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga kung saan hindi pinapayagang lumabas ng kanilang bahay ang mga residente na 18-year-old pababa at 65-year-old pataas. May mga comorbidity, buntis at may mga health risks anuman ang kanilang vaccination status. 10% capacity lamang ng bawat venue ang pinapayagang gamitin sa pagdaraos ng religious gatherings. Mananatili pa rin ang ilang heightened restrictions gaya ng mandatory COVID-19 testing sa border, papasok ng lalawigan. Ayon kay Provincial Health Chief Noel Bueno, ang mga residente ng Zambales na nagtatrabaho sa labas ng probinsya at araw-araw bumabiyahe ay kailangan na ring sumailalim sa weekly rapid antigen testing. Hinihimok naman ng Provincial IATF ang mga employer at private institution na sagutin ang gastos sa COVID testing ng kanilang mga empleyado. Ang paglalagay sa GCQ status with heightened restrictions ay bunsod ng tumataas na bilang ng kaso ng COVID-19 sa lalawigan. As of August 19, 5,156 na ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Zambales. 644 dito ay aktibong kaso, 147 ang namatay at 4,365 ang gumaling na. Rainiel Pawid, CLTV News.